It's me, Francesca. So ngayon guys, ito na po yung part 2 ng ating itong mga gamis. Trolley at ito. Sorry guys ayan. Ano siya? Basta mga uod. So open ko na yata. Ay, ito pala. And guys, so wait lang ha. Hi guys, so I'm back. Ito na po yung ating gamis. Diba ako mukha? Ayan guys. Titignan natin. Masarap niya. Sarap niya guys. Sobra. Bah. Sarap niya guys. Ito ba yung isa? Sarap niya guys. Ayan yung mga anak. Yun lang guys. Ano pa nagustuhan niyo yung video? Please like, share, and subscribe. At pindot na rin yung notification bell. Tapos mga every upload. Bye!